No I also I I guess if you're said president the only power that be is the president uh so uh, I'm not sure what he is referring to um uh if there if that is a specific uh, a specific instance or just So tinatanong ko ano masasabi niya dun sa influence daw ng nasa ibabaw kung sino daw yon ha ito uh, yung sagot ni Marcos Andal ng dal ng dal, my car my car. yung ah uh, sa, sa gilid. Ay sorry sorry numan. Ah dalay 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 dalay. As a general principle, I I I don't know. I haven't spoken to him about it. The last time I spoke to him, I, uh, we talked about the procurement law. Uh, with This didn't this didn't come up, so uh, it's hard for me to answer simply because I'm not quite sure what he's referring to. Because what instructions could there be uh, that in the at first? Yes, I, I, uh, yes, that that, that that that's still unclear to me. What uh, what he was referring to? Actually, it was Senator uh, Cheese. The minute he started uh, thinking about it. He already brought it up, and he said, uh, "I think I'm going to, to uh, try to be the SP. Uh, what's my situation? What, what do you think? So, but and uh, I did not speak to any parties at that point, simply because I was out of town. If you remember, on that day." E, etong ano, itong ifa-analyze niya sinasabi ni Marcos dito. Although sinabi niya uh, kinakausap daw siya ni Cheese hindi naman niya dinefine kung kailan siya kinakausap ni Cheese pero do sa bandang dulo kasi sinabi niya nung magpapalit na doon na lang sila na inform ewan ko kung ano ibig niya sabihin na doon sa step of the way eh ibig bang sabihin nun matagal na siyang sinasabihan uh, yung nabalita na, yung nung umaga, uh, I was asked if I would issue a statement on the change of leadership. And I said, bakit nag-change na ba? Sabi na, well, merong gumagalaw. Oh. Sa umaga, yung umaga daw yon there would be change of leadership. So doon siya in-inform. Daw, ha? Okay, sinasabi niya ito. And uh, when I landed back in Manila at about 3 or 4 in the afternoon, sa uh, saka lang tapos na. Uh, the nag-change na nag-step down as si Senator Mix, so that's the extent. Uh, that's how. That's how. That's that's how. Uh, uh, I was basically informed at every step of step of the way, uh, but uh, it moved so quickly as well. But I, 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 I of course I we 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 knew um, the state of the voting. Uh, then when that was still being when that was still being uh, collected, the votes were still being collected by Senator Cheese. Uh, alam, na, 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 alam na namin kung ano yun. So sa madaling salita po, actually, pwede mong sabihin may impluensya yung Malacanang uh, by not interfering. Kasi sabi nga nilang uh, ng ibang senador, The mere fact that the president did not interfere with the changes in the Senate meaning inalaw niya yon. Maybe yun ang sinasabi ni Subiri na eto po ay may basbas -bas ng taga-taas kasi hindi pinakaelaman. Sa madaling salita, parang sinasabi ni Subiri eh hindi siya pinrotektahan ng pangulo. By saying doon sa mga nagtatangka na huwag niyong galawin yan kasi ako naglagay dyan. Siguro parang gano'n ang sinasabi niya na kaya feeling niya binakstab siya. Dahil hindi pinakialaman ng Pangulo yung pagpapalit sa kanya. Maglalabas na numero. So that, to that extent, we were, we were well informed about what was happening. The decision to change the leadership is not made by me. was made by the senators so that does not reflect on my uh, my view on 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 the on on Senator Mix and uh, the trust and confidence that uh, that yeah in my view reposes I, uh, uh, that I have in him. ako kasi alam mo kung bakit ko nasasabing uh, si Cheese Escudero ay ano mas malapit kasi may alam mo kasi ako na mas malapit si Cheese sa iba kaysa ho kay Marcos. Eh, ayun, eh, personal ko lang naman pong alam yun. syempre mahirap patunayan yun. So, I cannot say that. Na uh, yun ang ebidensya ko. Kasi that's a personal knowledge na alam ko mas malapit si Cheese sa kay Subiri. Kaya lang, dun pa lang sa point na all of the PDP, in other words, the PDP, the partido ni Pangulong Duterte, eh, voted against o in favor of uh, Chisi Scudero instead na kay Subiri, eh malaking bagay na ho yun. Na ibig sabihin, ito ang kagustuhan ng ating dating Pangulong Duterte. Kasi hindi naman pwedeng gumalaw ang uh, partido. Tandaan ninyo, napaka-clear ho yan. True Bato, True Robin Padilla, it's the party who voted for Chisi Escudero. Meaning, may paalam mula sa partido ng PDP. Di ba? So ibig sabihin lamang po noon, simpleng simple lang, eh mas gusto ng ating dating pangulo si Chis Escudero na Senate President instead of Subiri. So I think, I think ha. Dung pa lang masasabi ko nang wala, walang nagawa. Alam mo, maganda ho ito eh. Pagandang sinyales yung nangyari sa Senado. At least nakita natin. Nako kasi ha, ah, person, iba kasi yung pananaw ng iba eh. Pero I, I, respect that. Ako kasi ang pananaw ko dito, eh ibig sabihin walang hawak ang Pangulong Marcos sa Senado. Yun ang tingin ko ha. Uh, are you in coma? Do, do that to yourself. Okay, I will not. Si Senator Allan pa mismo ang uh, oh nominate. Alam ko nominate is not appoint. So ibig sabihin uh, maybe sabi ko nga sa si inyo eh, kung gusto mong malaman ang galaw ni Pangulong Duterte, tingnan mo galaw ni Senator Bongo. Yun lang ang simple yun. Hindi gagalaw si Senator Bongo nang hindi nagtatanong kay Duterte. So more than anything else yun, yun sigurado ako. Okay? So, kayo na lang naman yung uh, mag, uh, kasi sa akin ha, uh, sa tingin ko, uh, mas tinan mo, hindi makapagsalita ng diretsyo si Pangulong Marcos. Kasi hindi niya alam kung ano nangyari. <laughs> Sorry to say ha. Uh. Siguro nag-iisip siya kung paano bang hindi ako mawawala sa eksena at may power pa rin ako. Pero at the same time, ayoko naman pag-isipan ako na ako yung kumumpas nito. So hindi niya ah, hindi niya masagot ng diretso. Gets nyo? Parang utal-utal siya kasi hindi kasi kung ikaw sigurado ka, naggalaw mo ito. Sigurado ka sa nangyari sa lahat. May script ka na eh. Oh, ito tinanong nga pag tinanong to ng media, eto sagot mo, eto sagot mo. At eh, this time parang na-caught off guard siya eh. Ano ba sasabihin ko dito? <laughs> Pag sinabi kong may galaw ko, pakilamero ko. Kasi hindi dapat yun. Pag sinabi ko naman wala akong galaw, ibig sabihin mahinang nila lang ako. Nakita nyo yung picture kung bakit parang mas pinaniniwalaan ko yung, yung uh, walang, walang alam si Marcos dyan?